Para sa mga manggagawa, hindi sapat ang 25 pesos na aumento sa sahod. Gayunman, naniniwala ang Malacanang na makakatulong ito ng bahagya sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Narito ang report ni Asher Cadapan Jr. Sobrang pagtitipid na ang ginagawa ngayon ni Ginang Jennifer Untod upang mapagkasya ang sweldo ng mister na isang construction worker. Pilit niyang pinagkakasya ang 15,000 pesos na buwan ng kita ng asawa para sa gastusin ng kanilang pamilya. Kaya para sa kanila, hindi sapat ang 25 pesos na dagdag sa arawang sweldo ng minimum wage earners. Malayong-malayo nila ito sa hinihinging 334 pesos ng labor sector. May kaltas pa yun ng SS, pag-ibig. Pinakamalinis na napupunta sa amin yan, 350. Para siya 4 ang anak mo. 3 anak, 3 nag-aaral. May digatas ka pa. May special din akong anak, nagte-therapy. Hindi sapat yun talaga, sir. Kulang na kulang. Kasi 512, dagdagan ng 25, medyo maganda na rin. Mas maganda kung dagdagan pa uli kasi mataas naman ngayon ang bilihin eh. Ganito rin ang sentimiento ng Associated Labor Union, Trade Union Congress of the Philippines o ALU-TUCP. Ayon kay Alan Tanhusay, ni hindi kasyang pambili ng pinakamurang NFA rice ang pinagkaloob na aumento. Hindi sapat para bumili ng 1 kilong pinakamurang NFA rice na nagkakahalaga ng 27 pesos. Napakaliit po nito. Makikreate ito ng tensyon sa loob ng paggawaan, sa loob ng mga pabrika, at eventually this will lead to strikes and picket sa mga factories and offices. Ngunit ayon sa Department of Labor and Employment at National Wages and Productivity Commission, marami silang ikinonsidera bago mailabas ang naturang desisyon na aumento sa sahod. Hindi mo lang kino-consider kung sapat sa pangangailangan ng manggagawa. You have to consider other factors like yung ding capacity ng management or employers. Doon po sa pagdidesisyon ng board kung ano po yung amount na pwedeng ibigay ay tinitignan po lahat ng anggulo. Naniniwala rin ng Malacanang na makasasapat ito sa pangangailangan ng mga manggagawa sa Metro Manila sa ngayon. Posible pa rin anilang madagdagan ito sa mga susunod na panahon depende sa kalagayan ng ekonomiya ng bansa. Perhaps as of presently, that is what they found out. That's enough. But I guess it's always subject to change depending on the economic conditions. Magiging epektibo ang bagong wage adjustment sa National Capital Region matapos ang 15 araw na publikasyon nito sa mga pahayagan na may malawakang sirkulasyon. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue, Philippines. Hindi nagbago o gumalaw ang inflation rate o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin noong buwan ng Oktubre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, isa sa dahilan nito ay ang ginagawang hakbang ng pamahalaan upang mapababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin. At mula sa Kamuning Market, may report si Mon Hoxon live. Yes, Mon! Ela, tama ka dyan. Walang paggalaw sa presyo ng mga bilihin o inflation rate noong buwan ng October. Ayon sa Philippine Statistics Authority na natiling nasa 6.7% ang inflation rate noong October, kapareho yan noong buwan ng September. Kabilang sa mga bilihin at serbisyo na nakaambag sa pagpapanatili ng presyo ay ang mga pagkain at non-alcoholic beverage, renta at pabahay, kuryente, produktong petrolyo at transportasyon. Naging maganda rin ang sitwasyon sa presyo ng mga bilihin sa Metro Manila, bahagyang bumaba ang inflation sa NCR sa 6.1% noong October mula sa 6.3% noong September. Pero ayon sa PSA, bagamat nakaambag ang mga naturang serbisyo at bilihin sa pagpapanatili ng inflation rate, tumaas naman ang presyo ng bigas at isda. Tumaas rin ang presyo ng pamasahe sa eroplano at tricycle at maging ang presyo ng tubig at kerosene. Malaki rin ang naging epekto ng bagyong Ompong sa presyo ng mga bilihin sa labas ng Metro Manila. Nasa 6.8% ang inflation rate sa areas outside NCR. Nakaambag ng malaki dito ang presyo ng bilihin at serbisyo gaya ng gamit sa paggawa ng bahay, kalusugan, komunikasyon at pagkain. Ayon sa ahensya, kailangan lamang ipagpatuloy ng pamahalaan ang mga hakbang na ginawa nito upang mas lalo pang mapababa ang presyo ng mga bilihin. Nakikita rin na posibleng ito na umpisa ng unti-unting pagbaba sa presyo ng mga bilihin sa bansa.
Ela, inaasahan naman na yung pagpasa doon sa wage increase o yung dagdag sweldo at maging iba pang aspeto like yung products, petroleum products ay magkakaroon naman ng epekto yan ngayong buwan ng November. Mag-reflect yan sa inflation rate para sa November na ito. Yung munang latest mula dito sa Kamuning Market, balik sa inyo. Maraming salamat, Mon Hoxan Live na nag-uulat mula sa Kamuning Market. Samantala, ikinatuwa ni Vice President Leni Robredo ang hindi paggalaw ng inflation rate ng bansa ngayong buwan. At mula sa Tondo, Maynila, nasa telepono si Grace Casin para sa detalye ng balita. Go ahead, Grace. Floor, ayon kay Vice President Leni Robredo, mas mabuti na hindi gumalaw ang inflation rate ng bansa sa 6.7% nitong nakaraang Oktubre kaysa lalo pa itong tumaas. Anya, mas malaking tulong sana sa mamamayan kung bumaba pa ang inflation para mabawasan ang mga bilihin at gastusin. Kaya naman ngayon na hindi pa rin nagbabago ang inflation, nanawagan ang Vice Presidente sa pamahalaan na reviewin ang tulong pinansyal na ibinibigay sa mga mahihirap na Pilipino sa ilalim ng train law, gaya ng pantawid pasada at ang 200 pisong buwan-buwan na tulong pinansyal sa mga naapektuhan ng train. Malaki umano ang posibilidad na hindi na akma ang mga nasabing halaga sa taas ng presyo ng bilihin ngayon. Sa panahon umano kasi na binabalangkas ng train law, hindi pa naman mataas ang presyo ng gasolina at ng bilihin. Samantala, dagdag pa ni VP Robredo, hindi man sapat ang 25 pesos na dagdag na araw ang sahod ng mga manggagawa, kahit mapaano ay malaki rin ang maitutulong ito sa mga empleyado. Floor, kaninang umaga ay nag-ikot sa Barangay 58 sa Tondo, Manila si Robredo para sa kanyang programang Metro Laylayan. Dito nagsagawa sila ng medical mission feeding program, job fair at legal consultation sa nasa 700 mga residente ng barangay. Floor? Maraming salamat sa iyo, Grace Casin. Nagulat mula sa Tondo. Isinasagawa ngayon ang bidding para sa panibagong batch ng aangkating bigas ng bansa. Mula sa Quezon City, nasa linya ng telepono si Ray Pelayo para sa detalye ng balita. Yes, Ray? Ela, hindi na nag-alok pa ang mga exporting country na Vietnam at Thailand sa bidding para sa 203,000 metric tons ng bigas na aangkatin ng bansa. Ayon kay NFA Assistant Administrator Maria Mercedes Yacapin, hindi sang-ayon sa terms of reference ang dalawang bansa, particular sa mga kondisyon sa pag-deliver ng mga bigas. Government to government ang mode of procurement o kung saan direktang nakikipag-ugnayan ang gobyerno ng Pilipinas sa rice exporting countries para sana sa partikular na pag-aangkat. Ang 203,000 metric tons na isinalang sa bidding ngayon ay natira lamang sa bidding ng 250,000 metric tons noong October 18, subalit 47,000 metric tons lamang ang naigawad sa pribadong bidder. Ayon kay Yakapin, panahon na ng anihan, kaya't marami na rin ang kanilang nabibili mula sa mga lokal na magsasaka. Malaking tulong din anya ang SRP o Suggested Retail Price sa bigas para mapigilan ang pagtaas ng presyo nito sa merkado. Siniguro nito na may sapat na imbak mabigas ang NFA para makatugon sa pangangailangan ng bansa, lalo na kapag may kalamidad. Ella? Maraming salamat, Ray Pelayo live na nag-ulat mula sa Quezon City. Nais ni Pangulong Rodrigo Duterte na i-maximize ang paggamit sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, kaya mahigpit ang kanyang bilin sa Department of Transportation na obligahin ang mga PUB operator na gamitin ito. Narito ang ulat ni Joan Nano. Si Pangulong Rodrigo Duterte ang nanguna sa opisyal na pagbubukas kahapon ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na nasa Coastal Road, Baclaran. Bago ang kanyang talumpati, naglibot sa bagong terminal ang Pangulo upang makita ng personal ang makabagong pasilidad ng PITX. Sa kanyang speech, sinabi ng Pangulo na ikinamangha niya ang anyay world-class na disenyo ng terminal. Kaugnay nito, inatasan ng Pangulo ang Department of Transportation na obligahin ang mga public utility vehicle na gamitin ang PITX. I am directing the DOTR, MWM terminals to implement the necessary measures to ensure all transport vehicles will be using the PITX are roadworthy that complies with our environmental laws and proper documentation as well. Ayon kay Transportation Secretary Arthur Tugade, malaki ang benepisyong idudulot ng terminal sa halos 200,000 mga commuters kada araw sa naturang ruta. You have here a facility that is world-class.
so world-class that there are facilities that are beneficial to senior citizens like me and to persons with disability and as well. Lahat ng pasilidades sa technology nandito. Binansagang landport ang PITX dahil kahawig ito ng airport. Tampok dito ang iba't ibang state-of-the-art facilities at magbubukas rin ng mga business establishments sa loob ng terminal. Ang PITX ay isang public-private project ng DOTR, katuwang ang Megawide Corporation. Ayon sa DOTR, malaki ang natipid ng pamahalaan sa naturang proyekto dahil hindi nasisingili ng Megawide ang annual grantor's fee na nagkakahalaga ng 100 milyong piso. Ngayong araw magsisimula na ang dry run ng operasyon ng PITX at inaasahang magtutuloy-tuloy na sa mga susunod na linggo ayon sa DOTR. Joanano, UNTV News and Rescue, Parañaque City. Kakaunti pa lamang ang pila ng mga operators na kumukuha ng bagong fare matrix sa Central Office ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board kasunod ng implementasyon ng dagdag pasahe sa jeep at bus. Mula sa Quezon City, nasa linya ng ating komunikasyon si Joan Nano para sa detalye ng balita. Yes, Joan? Yes, Ella, taliwas nga sa naging sitwasyon kahapon ay kakaunti pa lamang yung mga operator na nakapila sa Central Office ng LTFRB na kumukuha ng kanilang fare matrix o taripa. Ayon nga sa ilang mga operator, ikinagulat nila yung mabilis na releasing ng fare matrix dahil halos inabot lamang sila ng kalahating oras kasama na yung pagpila. Ang inirereklamo ng mga ito ay ang magulong sitwasyon sa LTFRB NCR Office kung saan ipinoproseso ang assessment ng mga dokumento at pagbabayad ng fee para sa taripa. Kwento nga ng ilan, napakahaba ng pila at walang maayos na waiting area para sa mga operator na karamihan ay pumila na simula pa nila kaninang alas 4 ng madaling araw. Pinuntahan ng ating Team Ella kanina umaga ang LTFRB NCR Office upang makita nga yung aktual na sitwasyon, subalit tumanggi yung mga security na papasukin kami sa loob ng opisina. Pero nakita natin na simula pa lamang sa first floor ay mahaba na ang pila ng mga tao at nakapwesto lamang ito sa makitid na hagdanan. Sa ngayon, Ella, ay sinusubukan pa ng ating team na makipag-ugnayan kay LTFRB Chairman Martin Dalga upang mapahintulutan nga tayo na makapasok sa loob ng LTFRB NCR Office. Yan muna, latest. Balik sa'yo, Ella. Maraming salamat, Joan Nano live mula sa Quezon City. Nag-inhibit na si Judge Lorna Domingo ng Branch 206 sa paghawak sa kaso ni detained Senator Leila de Lima. At mula sa Muntinlupa City, nasa linya ng ating telepono si Sherwin Kulubong para sa detalye ng balita. Magandang tanghali sa iyo, Sherwin. Magandang tanghali, Ella. Voluntaryo nang nag-inhibit sa paghawak ng illegal drug case ni Senator Leila de Lima si Muntinlupa RTC Branch 206 Judge Lorna Domingo ngayong umaga sa New Bilibid Prison Court sa Muntinlupa City. Ito'y matapos mag-file ng motion of inhibition ang kampo ni Senator Leila de Lima laban sa huwes noong October 15, 2018. Sa inilabas na order ni Judge Domingo, binibigyan niya ng konsiderasyon ang mosyon ng kampo ng senador. Kabilang, Ella, sa mga naging basihan ng motion of inhibition ng defense team ni Senator de Lima ay ang pagiging umano'y bias, impartial at ang pre-judgment umano ni Judge Domingo. Raise issues against the handling of the case, although sinabi naman niyang walang may nagbigay siya ng dahilan kung ba't hindi raw totoo yung aming mga aligasyon sa kanya, but just the same, para daw may mapanumbalik yung tiwala sa sistema ng hustisya, voluntaryo siya nag-inhibit. So we'd like to thank the judge. Nakatakda namang mag-file ng motion for reconsideration ng prosecution upang mabago ang desisyon ni Judge Domingo. We will be filing a motion for reconsideration and we fully hope that taking a second look, the judge may have a second thought and he may change, reverse the order and change her mind and to continue to discharge his mandate as the presiding judge of this court and not to be influenced. Sinabi naman, Ella, ni Attorney Takardon na nakahanda naman silang magkomento sakaling magsumiti na ng mosyon ang panig ng prosekusyon. Sa ngayon, wala munang magaganap na pagdirig sa kaso ni de Lima sa Branch 206. Samantala, hinihiling naman ni Senator de Lima sa Malacanang na igalang ang kanyang hawak na komite na social justice. At yan ang ating balita. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Sherwin Colobuang live na nag-uulat mula sa Muntinlupa City. Nagbigay ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at Department of Transportation ng karagdagang PUB Modernization Program compliant vehicles sa ilang kooperatiba sa Taguig City. Mula sa Taguig, nasa telepono si Cathy Maglalang para sa detalye ng balita. Yes, Cathy? Yes, Flor, magandang araw sa iyo at sa ating mga kasangbahay. Karagdagang 33 modernong jeepney ang iginawad ngayong araw ng LTFRB at DOTR sa dalawang kooperatiba. 20 units ng modernong jeep ang ibinigay sa Taguig Transport Service Cooperative at 13 naman sa Pateros Transport Cooperative. Pinangunahan ni LTFRB Chairman Martin Delgado III at DOTR USEC Mark De Leon kasama ang mga opisyalis ng lokal na pamahalaan ng Taguig City ang turnover. Ayon kay Chairman Delgra, ang PUV Modernization Program ay isang sistema ng pagbabago sa pagpapatakbo ng transportasyon sa bansa na pakikinabangan ng mismong mga driver at commuter. Sa paggamit anya ng makabagong jeepney ay magiging mas maalwan, komportable at ligtas ang mga commuter dahil may sariling aircon at CCTV ang mga ito. Ayon naman kay Freddy Hernandez, ang chairman ng Taguig Transport Service Cooperative, noong una ay duda sila sa modernization program, ngunit nakumbinsi dahil sa mga benepisyo nito tulad ng fixed salary rate na 700 pesos sa 8 oras na pamamasada, SSS at PhilHealth benefits at accident insurance. Pahayag pa niya, walang iintindihing maintenance at amortization sa bangko ang mga operator dahil kooperatiba na ang sasagot dito. Sinabi naman ni DOTR USEC De Leon na handa silang makinig sa mga hinaing ng transport groups at mabilis ang proseso ng aplikasyon sa PUV modernization. Florian, muna ang latest dito sa Taguig City. Balik sa'yo. Maraming salamat sa Cathy Maglalang, nagulat mula sa Taguig City. And for the news abroad, U.S. President Donald Trump holds final rallies as midterm election campaign concludes. Meanwhile, early voting in Indianapolis, Indiana comes to close as long queue of voters waited to cast their ballots. Chris De Leon has this story. U.S. President Donald Trump warned voters at an election eve campaign rally in Ohio on Monday about a caravan of migrants headed to the border with Mexico and a Democrat mob bent on dividing Americans. They want America to be a giant sanctuary city for drug dealers, predators, and bloodthirsty MS-13 killers. Republicans believe America should be a sanctuary for law-abiding Americans, not criminal aliens. The president's Ohio rally was part of a campaign blitz on Monday, with later stops in Indiana and Missouri. Trump's polarizing style has spurred record turnout, cranking up enthusiasm in both parties as voters cast ballots to oppose or support the president. Meanwhile, early voting in Indianapolis, Indiana came to a close on Monday at noon as a long queue of voters waited to cast their ballots. According to local media, the wait was as long as 2 hours. In Chicago, turnout was a record high with the largest number of ballots cast in the early morning hours. Approximately 40 million early votes, including absentee, vote by mail and in-person ballots will likely be cast by Election Day, according to Michael McDonald, a professor at the University of Florida who tracks the figures. In the last such congressional elections in 2014, there were 27.5 million early votes. Bitter U.S. political campaigns thundered to a hectic, unpredictable finish on election eve on Monday as candidates scoured the country for votes in dozens of crucial races that opinion polls showed were still razor close. Control of both chambers of the U.S. Congress and 36 governors' offices are up for grabs on Tuesday in an election widely seen as a referendum on the first 2 years of Republican President Donald Trump's leadership. Chris De Leon, UNTV News and Rescue, Chicago. Nagsagawa ng medical mission sa San Mateo, Rizal at Urdaneta, Pangasinan ang Members Church of God International, Kamanggagawa Foundation Incorporated at UNTV. Sa kabuuan, umabot sa halos 1,000 mga kababayan natin ang napaglingkuran sa magkahiwalay na serbisyo publiko. Narito ang ulat ni Mirasol Abugadil. Patuloy ang isinasagawang medical mission ng Members Church of God International, Kamanggagawa Foundation Incorporated at UNTV sa iba't ibang bahagi ng bansa at maging sa ibayong dagat.
Noong October 23, ang mga kababayan naman natin sa Gitnang Bayan 1 sa San Mateo, Rizal ang dinayo ng grupo. Si Mang Casimiro, nalaman ang tungkol sa libreng serbisyong hatid ng grupo dahil sa kanyang anak na overseas Filipino worker sa Qatar. Nabasa umano nito sa social media ang abiso tungkol sa isasagawang medical mission. Tapos nabalitaan ko nga yung anak ko nagtawag sa amin nga mag-asawa. Tapos sabi niya, tay, may medical mission sa Gitnang Bayan. Sabi ko, saan banda? Taga Gitnang Bayan kami. Si Aling Teresa naman, ikinatuwa na nagkaroon ng libreng serbisyo sa kanilang lugar dahil hindi na niya kailangang dalhin sa malayo ang asawa niyang stroke patient upang maipa-check up ito. Yung isang gamot niya, hindi namin alam na cause pala yun ng pagmamanas. Kaya ngayon minamanas yung kaliwang paa niya. Ay, maraming salamat sa mga binigay na gamot sa amin. Umabot sa mahigit 700 ang napaglingkuran ng libreng medical, pediatric, dental check-up at laboratory test gaya ng ECG at CBG na hatid ng grupo. Maraming salamat sa mga nag-sponsors po sa atin. Sobrang saya ko nga dahil sa kagaya nyo na ibinababa nyo talaga sa community na makatulong tayo sa mga nangangailangan. Samantala, binisita rin ng grupo ang mga persons deprived of liberty sa Urdaneta City Jail sa Pangasinan upang mapaglingkuran din ang mga ito. Katuwang ng grupo sa isinagawang medical mission ang Department of Health. Umabot sa 282 mga inmates ang natulungan sa libreng serbisyo na ito. Sobrang laki talaga. Kaya nagpapasalamat kami kay Brother Eli dahil sa binigay niyang biyayang ganito. Hindi lang sa pagkain, kundi sa biyaya ng pangangatawan, gamot. Gusto ko pong magpasalamat kay Brother Eli Soriano dahil nga po hindi po niya nakakalimutan yung ating mga PDL dito sa kulungan dahil nga po lalong-lalo na po yung pangangailangan po nila sa espiritual at na aspekto ng kanilang pag-stay, pati yung material na pangangailangan po ng ating mga PDL dito ay natutugunan po. Mirasol Abugadil, UNTV, News and Rescue, Philippines.